Pag nagka-carwash tayo ng ating mga motor, may mga dumi talaga na mahirap tanggalin. At buti na lang may nagamit ako mabisang produkto. Nabili ko nga pala ito dito sa TikTok sa halagang 95 pesos. Ito yung RAC All-Purpose Degreaser. Yung binili ko nga yung may kasama ng spray bottle. I-spray mo lang siya sa affected area at ibababad mo lang siya ng 2 to 3 minutes. Pagkatapos ng 2 to 3 minutes ay pwede mo na siyang i-brush. Pwede itong degreaser na to sa mga kotse, sa bisikleta at dito sa motorsiklo. Basta may part na malangis at kinakalawang, ito lang yung gamitin mo. Pagkatapos mo i-brush ay banlawan mo lamang ng tubig. Uy, puti na. Mas maganda kung naka-pressure washer ka rin. Pwede ito panlinis ng panggilid, sa mga kadena, basta sa may mga part na malangis at mahihirap tanggalin na dumi. Alam mo na buddy, nandyan lang sa may